araw ng Sabado. Kaya sumasa inyong muli ang programang Radyo Agila sa Amerika. Siyempre, narito po ako, kasama si Manny, siyempre, no? Nandito kami sa may San Jose, California, dito sa Silicon Valley. At kayo po, kami po ay napakikinggan ninyo sa pasilidad ng Eagle Broadcasting Corporation ng DZEC Radio Agila 1062. Ang amin pong tanggapan ay nandyan dito sa Quezon City at syempre pa ang ating programa ay napakikinggan sa pamamagitan po ng iba't ibang mga relay stations ng aming himpilan mula dyan sa Metro Manila, Luzon, Visayas, and Mindanao. Syempre pa, matutunghayan nyo rin kami sa Facebook Live at sa aming YouTube channel. At muli, ako po si Don Orozco at makikipanayam na naman tayo sa isa na naman nating kababayan. Ano po? Sabihin na nating isang matagumpay na kababayan dahil sa siya po ay nakapagtatag ng isang maliit na negosyo dito sa Amerika. At nakatutuwang pakinggan ang kanyang naging journey. Yung kanyang mga sinapit, nangyari, bago makarating dito sa Amerika at ilang pang bagay na mga pag-uusapan namin. At sa pagkakataong ito, ipakikilala ko na po ang ating panauhin sa araw na ito ay si Miss Nell Capistrano Messersmith. Nell? Hello, Don. Magandang araw. Salamat sa pagkakataon na ito. Salamat sa mga sumusubaybay sa iyo. Salamat sa pag-tune in. Luzon, Visayas, Mindanao, napakasikat mo na doon. Hindi na kita maabot. Ay, nako. Kaya ang kinakausap ko, puro yung mga sikat din dito sa May California, di ba? At nako, nasa alam mo, dulo yata Nel, ako ng linya nun. napansin kong tuloy bigla, sabi kong ganun kasi ito pong si Nel, mga taga-subaybay namin, matagal ko nang kakilala. Kaya nung nakita ko sa screen, sabi ko, anak yata ni Nel ang ini-interview ko, kako. Dahil mukhang napakabata mo. Anyway, You're Nel, so kind naman, Don. sa maraming pagkakataon, itong ating programa kasi isa sa mga bago dito, no? At tayo nakakatatlong buwan pa lamang na nagpo-programa dito sa May Amerika, no? At kadalasan inaalam namin yung mga istorya ng mga films na katulad mo, 'di ba? Maari ba, Nel, na ma-share natin ang iyong istorya? Kasi iba-iba ang istorya natin mula Pilipinas, papunta ng Amerika. Siguro it would be best if you can share and inspire all of our followers sa iyong kakaibang istorya. Nel? Ako, big challenge, pero hopefully may kapulutan naman sa mga kwento ng naging karanasan ko, no. So kagaya ng marami sa atin, ikaw, si Manny, maraming sabi nila yung pupunta ng Amerika para makipagsapalaran, hanap ng bagong magsimula ng panibagong buhay, no. So ang aking karanasan actually naman ay wala akong ambisyon magpunta ng Amerika. So nung bata ako, talagang gusto ko makapagnegosyo lang sa Pilipinas. Tapos napunta ako sa computer industry, computer publishing actually. Nag-umpisa ako sa Computer Times, tapos lumipat ng Computer World. Ibig mong sabihin, Nel, ay bata ka pa, talagang pinoproject mo na yung sarili mo na magiging isang negosyante. Opo, yeah. But bata pa ako, yung aking mother, minsan may mga uwi siyang mga resibo, no? Mga invoices na mga hindi magagamit. Sinusulatan ko yan, nag-pretend ako na mayroon akong customer na
yun na talaga. I think I was really cut out for for having my own Aha. business. So, If you don't mind, Nell, mm, saan ka ba mm. sa atin sa Philippines? So, batang Caloocan. Lumaki ako ng Caloocan. And then, Okay. lumipat na ako ng Aha. Makati. Oo, nung nagsarili na ako, lumipat na ako ng Makati para malapit sa work. Nung nag-work na ako sa HP, sa Hewlett Packard. Okay. So, So, balik sorry, natin computer dun sa world. istorya mo, yung iyong Mhm, journey mula mhm. Pilipinas hanggang papunta rito sa Amerika. I-share mo naman Yes. sa amin. Oo. So yun nga, walang plano. So 98, 99, ang nasa Computer World ako, it's called WS Publishing. Kami nagpa-publish ng Computer World na newspaper na catering to the computer industry. At that time, very young pa ang computer industry, no? And then yung meron din kami ng PC World na magazine, no? So lahat yan, licensee kami ng Computer World US at saka ng PC World US. So nagre-review ng mga bagong computer products. So bago pa i-launch yung mga products, nalalamin na namin kung ano yung mga bagong technologies. It's a very exciting job. But at that time, nagpa-facilitate din kami ng mga pumupunta sa Comdex. Comdex is the biggest computer show in the world at that time ng mga 90s, no? So that was like every November of the year, may mga pumupuntang mga tech people sa Pilipinas para sumali para to be in the computer show, to know what's gonna be in the market in the next few months, and then to network, no? So after Computer World, na offer ako ng HP Philippines, nagtayo ang HP Philippines sa atin ng satellite office, and nalipat ako doon. So dahil sa mga training ko sa computer industry, nagkaroon ako ng opportunity na mag-consulting. Tinutulungan ko yung mga maliliit na computer businesses para i-launch yung mga marketing campaigns nila, para sumali sa mga trade shows, para i-grow nila yung kanilang dealership network. So, dahil dyan, ginusto ko na magkaroon na ng sariling business talaga. Pero nag-umpisa kami, nung aking partner, ng aking kaibigan sa college, nag-umpisa kami in events, no? Gumagawa kami ng events. So, meron akong isa-isang computer company na kliyente, pero magugulat kasi siguro Don and Manny, no, nagsho-show kami sa mga malls. Kumuha kami ng mga Okay. artista. Tapos Ibig mong nagsho-show kami. sabihin, Tapos Go ahead. So, ang ibig mong sabihin, Nell, nag-umpisa ka Mm. with a business partner. A business partner, college Are you, classmate ko. so you're working at HP, and at the same time, you set up your own small business there May sa consulting Philippines. ako on the side. Although parang nag-rest kami ng konti kasi nag-focus na ako sa HP. Ang position ko sa HP is marketing program executive, which is a very it's a big blessing kasi ang ganda-ganda ng training, and I got really trained sa marketing, in integrating marketing communication, yung marketing programs, no, from organizing press conferences. Halimbawa, maglo-launch kami ng isang klase ng printer, no? So, mga 3 months in the making yan, piniprepare ko na ang press, pinapadala ko sa ang mga press sa Singapore or sa US para mag-attend ng mga press junket. While kami naman, lahat na ng mga preparation for the launch, from newspaper ads to yung mga dealers, tini-training. So lahat naman yun ang trabaho ko. So I make sure na we have good relationship with the press para maganda yung coverage, di ba? So in-offer ako after a year ng work sa Singapore ng HP. Pero at that time, talagang sabi ko, ayoko mag-work abroad. Gusto ko sa Pilipinas lang. Gusto ko mag-business. So, obviously, hindi yun ang naging path ko, no? Iba pala ang kapalaran ko. Pero
nag-run ako ng business na yun for 6 years. So when I left, hindi ko tinanggap yung ano ng HP, ang offer ng HP, at tuluyan na rin akong umalis kasi nag-concentrate na ako sa business from 1990, 96 to habang before ako pumunta dito, no? So, Aha. because of that, dahil puro computer companies naman yung aking kliyente, ay lumaki naman siya kasi ilan lang kami noon eh. Siguro mga 3 lang kami na talagang main event organizer or marketing communication agency na nag-ooperate at that time. As I've said, very young pa yung computer industry at that time in the 90s. No? Aha. So, Mhm. silang masyadong choices. Hindi sila pumupunta sa ad agency kasi hindi naman nila kabisado yung technology industry, yung IT. No? So, at that Aha. time, yung IT press, napakaliit pa rin. So, nung kami, ilan lang kaming pinagpapalit-palitan nila to handle yung mga press conferences, yung PR and marketing campaigns ng mga IT companies. So, dagdadatingan na ngayon ang mga companies from the US, from Taiwan. So, like I was the one who launched the ASUS, no? Nung time na dumating ang ASUS sa Philippines. It's one of the biggest na ginawa ko. But Aha. anyway, after Mhm. that, yung Sound Blaster, Creative Blaster, yung Autodesk. So, it's a very rewarding career actually. So, wala akong wala akong sa hinagap ko na, punta ako para mag-work abroad. Hindi ko iniisip yun kasi I was very happy with my career in the Philippines, So, no? So, Nel, mm, masasabi mo ba na sa pamamagitan nung mga pagdadalo mo diyan sa mga sinasabi nating, mga events patungkol sa technology, iyan ba ang mm, nagtulak para ikaw ay makarating, dito sa yun Amerika? ang naging daan. Yeah, yun ang Mhm. naging daan. Kasi Mhm. nung at the height ng at the peak nung aking business, nakita ko na marami pang dumarating na mga foreign companies. So, Mhm. sabi ko, plinano ko na attend ako ng Comdex para kumuha pa ng mas maraming ng new clients. Aha. Para i-grow, Kasi i-scale yung business. Kasi natatandaan ko nung taong 90s, sabi nga nun, 'di ba, ang mga Mm, payo ng mga magulang natin back then ay, mm. computer engineer ka or anything related to computer, 'di ba? Yun ang Right, right, oo. sinasabi nung ating mga Mm, magulang, nung mga nauuna sa'tin. Bakit? Dahil sabi nila, mm. yan ang mga magbo-boom sa mga darating na araw. Alam mo, Correct. napakaganda nitong ating mga pagkukuwentuhan at, hindi nga natin napapansin, namamalayan itong takbo ng oras ano. Pero sa pagbabalik po ng Radyo Agila sa Amerika, ipagpapatuloy ni Nel yung kwento niya patungkol sa kanyang naging adventure, journey. Bakit siya nakarating dito sa Amerika at ano yung opportunity nakita niya pagdating po rito. Sa pagbabalik po ng Radyo Agila sa Amerika.